Bakit dito to? Hindi lang ako lagi nakakauwi eh. Sino-sino mag-kereng-keng? Ginagala mo rito? Pwede mo ba? Daan-daan nga kayo sa pagsasalita nyo. Bisita ko mo siya. Hindi mo siya ibang babae. Bahala ka sa buhay nyo! Sandali lang. Huwag mong pakinggan yung sinasabi ng tatay ko. Tama naman siya, diba? Pagkatapos na nangyari, kerengking naman talaga ako. Hindi. Pananagutan kita. Baka magbunga yung nangyari sa atin eh. Hindi kita bababa. Alam kong dapat akong maging masaya sa narinig ko, Chad. Nagtagumpay ako. Napasa akin si Eddie. Pero bigla akong nakaramdam ng pag-aalinlangan. Tapos naman sa nangyari kagabi. Parang wala naman nagbago. Hindi pa rin niya ako mahal. Siyempre, ayoko naman ng ganun, yung ako lang yung nagmamahal. Hindi naman yun yung pinangarap ko para sa sarili ko. Ano ba, Fred? Ano si Eddie? Paano nga kung mabuhay yung nangyari sa mga kagabi? Aba, Evelyn, hindi pwedeng sarili mo na lang ang iisipin mo. Kailangan isipin mo na rin yung kapakanan ng magiging anak mo. Nagkatotoo nga ang sinabi ni Rosie, Chad. Nalaman kong buntis ako. Pinanindigan ni Eddie ang sinabi niya sa akin. Nagsama na kami sa iisang bubong. Iba na pala kapag may anak ka na. Ang pag-aalinlangan ko sa nararamdaman para sa akin ni Eddie, ibinaon ko dahil kapakanan na ng aming anak ang naging pinakamahalaga. Buti sana kung lalaman nila. Gawin na talaga yan sila, Fred. Mahal, may gusto ka bang sabihin kay tatay? Sinusulatan ko siya agad eh. Wala naman. Ikaw nang bahala. Huwag kang mag-alala, mahal. Parati ko naman sinasabi sa kanya kung gaano ka kabuting tatay, kung gaano mo kami inalagaan ni Dalen. Salamat, mahal, ha? I love you. Sige na. Meron na ako. Punta ako sa trabaho. Excuse me. Nasaan si Eddie? Si Eddie. Ayun. Salamat. Sige, sige. Mahal. Oh. Sandali. Iniwan ko muna kay nanay. Ikaw, mahal, may kasalanan ka sa akin. Iniwan mo na naman yung bimpo mo. Kaya pawis na pawis ka na. Ako na. Hindi, ako na. Ako na. Sumusubuan mo na kita. Mahirap tanggalin yung mga grasa. Hindi na. Sabay-sabay namin kakain. Mamaya na. Pero ubusin mo to, ha? Mahal, I love you. Huwag mo na sila pansinin. Hindi lang sila dahil wala sila neto. Ano ba, Evelyn? Hindi ka ba nahihiya sa kanila? Kamusta ba ako? Okay naman. Pagod. Sige. Sabi ko nga dyan kay Evelyn, kailan kayo magpapakasal. Dadalawang taon na kayo magkasama. May anak pa kayo. Kailangan naman lumaki ang bata na hindi kasal ang mga magulang niya. Marami naman dyan na yung nagsasama ng hindi kasal eh. Ayun po, sa akin ang problema. Kung dapat ang problema, hindi ka rin iyak lang. Ang importante, anak, makasal kayo. Ano pa ba ang problema? Bukod. Hindi naman importante sa amin yun. Kapirasong papel lang naman ho yun eh. Ang importante, magkasama kami para sa anak namin. Papahinga lang ako.
Eddie. Eddie. Importante sa akin ang kasal, Eddie. Hindi pa kailaman yan, Makma. Right, Eddie. Sama ka sa akin. Pare, daw umiinom eh. Pare, hindi ka tumitikim ng alak, pero siguro naman tumitikim ka ng babae. Yun. Pare, may pagkikita na ako. Oh, pare, di ba hindi ka pa sa pibibot mo? Kaya pwede pa yan. Alam mo naman, sa mata ng Diyos, wala kang kasalanan. Kung magkasala ka man, di ka. Tama. Pare, masyado ka naman seryoso eh. Siguro nga, hindi ka na natin marunong mag-enjoy eh. Mali yung pare. At kailangan minsan pare, tayo yung kumakayo, di ba? Sana minsan mag-enjoy din naman tayo, di ba? Yun eh. Evelyn! Mahal? Kanina pa ako nag-aalala sa'yo ah. Tatiin ko lang. Iba naman yung inom lang. Pero ilay ka nila. Ba't amoy beer ka? Birthday ng katrabaho ko eh. Bumili ng beer. Hindi na ako nakatanggap. Ayos na ako. Pero nasundan pa ang mga gabing yun. Palala ng palala at habang tumatagal, ramdam kong unti-unti nang lumalayo sa akin si Eddie.